Biyahe na naman kami guys. Punta. Hala. Maghanap ng kainan guys. Punta kami birthday. Punta tayo sa Castillo guys. Ang Pinayan Falls nga kuan diha sa dulong. Apa? Dagat sa asa nila? San Fernando. San Fernando. Olong ka po. Tulay sa una na kahoy. Mahadlok ko. Kahoy. Din lubog kayo ang dagat. Ay nahulog bus diha yan. Ano ba rin? Ang kuan. Bus kini sa Pikok. Sa Pikok. Birthday me. Para gihapon tayo ay nabag-o. Birthday me. Hi. Unsa man? Nailitsyon? Charot. Charot. Nailitsyon? 5 ka buok. Ha? Mo ni kamanghuran ninyo? Mo ni? Ala. Kinsa ni inyo na kamanghuran ni? Oo. Luda abi na kog baby pa. Kanang magka TikToker oh. Sayang natin. Ano to sa isawon no eh. Uy, loob ko. Oh, sige na. Lay. Oh, magsunod-sunod ako sa magtuyok ha. Ako ang tingan na ganyan. Isablay na to, Tapad. Na, smile. Sabi. Kaya mong tiya. Ayaw, nagpapakay. Kasi tinta ngayon. Hindi dito, Gimbanitin Island. Ayaw, Gengge. Maglinog-linog. Gusto kayo ba? Wapo, baka glinog po. Matulog na glinog. Kita ka talaga yung dagan. Tabuk patagbang ka. Mas sila, katalawa po na rin mo. Magmaribuhok ka lang ito. Maribuhok, dito po Gimbanitin Island. Ah, maribuhok. Murag ka ng dollar. Ano rin no? Dili na na magdalag baon. Kita nagpagbaon ito ganin. Seafood. Di pa rin sa una. Wala na rin. Naadaw ang to doon. Ako pa kong friend ito na ito. Lobot. Minit ba bakulin? Overnight na sa bakulin. Walay overnight Na, bakulin. tingnan lang ko ninyo. Kaya wag yung katuon. Pero walay suga. Sa kuhaan na ila ka na. May solar. Solar lang. Ginamit ate. Hadlukay. Kaya dapit dagat. Tumagay sa dagat. Si Baday na lang talaga. Gusto mo sa mag-overnight ko? Ako di ko ganahan. Basko po ang data rin. Bukot kayo barbecue day. Lala, pumunta oy. Kalit yun uy. Pang upaw cooking pang inom. Kaya kuha na usaday o gagmay food. Upsi. Atras sa banti day. Asa man to day. Ang gagmay. Matag-hatag day. Anta. Abi dong dako do. Ayun. Ano po guys, ako na lang dito sa bahay kasi iniwan po ako nila. Nagpunta po sila sa hindi ko alam. And no, alam ko si mama, merong nilakad kasama si papa. Yung kapatid kong isa ng harvest guys ng palay, nag-harvest ng palay ng kapitbahay namin. Yung pinuntahan ko na ako, naggarab-garab sad ko. Yung isang kapatid, dahil maraming anak, maraming labahan. So yun, nagpunta sa ilog, naglaba. Kasi nga, schedule ang tubig namin dito. Walang tubig, mga ganitong time. Ang tubig is early in the morning, dapat gising ka para maglaba, o diba? Hilig matulog, so wala, hindi nakalaba. Yun, sa Indemirian, kakatapos lang namin nag-usap ni Tami, guys. Alam niyo si Tami?
pagod na pagod sa trabaho yun. Kanika, the other day ba yun? Or, yeah, the other day, hindi siya tumawag sa akin, sobrang busy, na intindihan ko. Pagkatapos niyan, nakalabas siya sa trabaho 7 o'clock, nakauwi siya sa bahay, mga 11, almost 12 o'clock kasi sa traffic, guys. Ulan daw, masyado. Sabi ko, nagtampo ako, guys. Tampo rin si David. At sabi ko, bakit kaya hindi ka tumawag yung nag-drive siya? Sabi niya, hindi daw siya makakita halos sa dalan kasi ang lakas ng ulan. Din sobrang pagod daw niya. Sabi ko, ako, pinag-ano ko, guys, pagod siya, pero aking inano ba, parang nagtampo-tampo ako. Sabi ko, namiss lang naman kita. Ganun na, diba? Pero hindi ko talaga inawin. Namiss lang naman kita. Hindi mo ko tinawagan ng trabaho. Busy lagi daw siya, busy. Sabi niya, ay, tumawag ka para maghanap ng away. Sabi ko, hindi man ako naghanap ng away doon. Sige na, bye. O, hindi man naghang up. Sabi ko, bye na, uy. Sa tingin mo naghanap ako ng away, nagtampo lang gani. hindi naghang up. So, yun, naging okay. Sabi pa niya, ang layo-layo mo, ganyan ka pa rin. Maldita man ako, guys. No, pero hindi ko siya minalitahan. Nag-ano lang ako, sabi ko, hindi mo ako tinawagan. Nag-usap kami ni Tami ngayon. Sabi pa niya sa akin, anong ginagawa mo? Sabi niya sa akin, anong ginagawa ko? Hindi ka nag-enjoy, no? Sabi ko, nag-enjoy naman ako. Kumakain naman kami. Bumibili naman ako ng isda. Bumibili ako ng bigas. Lately, hindi ako bumibili ng bigas kasi mayroong ayuda. Ayuda sa politika ba? Sabi pa niya, bakit hindi ka bibili ng sus guys? Meron siyang request na gusto niyang gawin ko. Gawin natin yan bago tayo alis kasi next week, alis na, wala na ako dito. Next week, end of next week, wala na ako. Sabado, alis na ako. So sabi niya sa akin, dapat na meron siyang ipagawa sa akin na parang mahirap gawin. Kasi mag-melt siya, guys. Ice cream, guys. Mahilig yan sa ice cream. Pero sabi niya sa akin, bigyan ko daw yung mga bata dito, paligid dito. Bili daw ako ng cone. And then ice cream. Aduh, hello eh. So, sobrang init, guys. Parang mahirapan talaga ako, guys. So, mag-ano ako ng freezer. Sino mang may freezer dito eh? Para ilagay ko ng ice cream. Kasi si Tami, kapag meron niyang gustong ipagawa sa akin, kailangan kong gawin, guys. Non-stop talaga yan siya mag-ask. Non-stop siyang magsabi na, bilhin mo yan. Ginawa mo na ba to? Yung pusa, guys. Tanong siya ng tanong. Meron ako nakitang pusa dito. Tanong siya ng tanong, asa na daw yung pusa? Ba't hindi ko binidyo? Sabi ko, hindi ko man alam kung saan nagpunta yung pusang kuting ba? Sobrang liit. Nag-alala siya. Ipadala ko daw sa Amerika. So sabi ko, Tami, lumayas. Nagpunta ata sa ina. Gusto niya ipahanap. Hindi na meron na namang nagpunta ditong isa. Sabi ko, hindi ko na ito ipakita kay Tami. Kasi si Tami parang matulaling. Gusto niyang ipadala, ipa-vet, medical record. And then, alsahin ko daw sa Amerika. Pag sure, anak pa ako mama papa. Sila daw, hindi ko dinala yung kuting dalhin ko. ay, kaloka na guys. But anyway, yun lang din guys. Ako na talaga dito guys. Sobrang boring yung buhay.